Mga kaibigan, sa araw na ito, inyong maririnig ang kwento ng buhay ng isang lalaki na kapupulutan nyo ng aral sa buhay. Siya ay si Krishna. Simple lang akong mangarap. Ang gusto ko lang naman kasi yung maging masaya sa buhay. Hindi man ako maging mayaman, pero yung bang nakakakain ako 3 beses sa isang araw. Nabibili ko mga pangangailangan at gusto ko. Pero higit sa lahat, gusto kong maging successful sa aking tinahak na karir. Ang pagiging isang manunulat. Nagpapasalamat ako sa inyo dahil kumpleto ulit ang ating pamilya. Ngayong birthday ng papa nyo. Ma, hindi pa po tayo kompleto. Wala pa po si Krishna. Ha? Ganun ba? Opo. Hindi ko napansin. Darating pa ba yun? Kanina pa siya dapat nandito. It is a matter of cold feet, Ate Fatima. Kaya wala pang bunso natin. Sige, mag-celebrate na tayo kahit wala siya. Total, mukhang hindi na rin naman darating ang lalaki gar. Sir Ismael, Mamila, nandito na po si Sir Krishna. Ay, I'm sorry. Kung na-late ako ng dating. Inabutan kasi ako ng rush hour kaya traffic papunta rito eh. Alas 4 ang usapan, Krishna. Kung umalis ka ng maaga, hindi ka aabutan ng traffic. Pasensya na, Kuya Elmar. Marami lang kasi akong tinapos na trabaho. May trabaho ka pala, Krishna? Hindi namin alam yun. May mga writing jobs ako. Writing Fatima. jobs na part-time lang. Halos walang pinagkaiba yun sa pagiging unemployed. Hindi ako unemployed kasi kumikita ako sa ginagawa ko. Pero hindi stable ang kita mo. Hindi katulad ng mga kapatid mo na halos kumikita ng halos 100,000 kada buwan. Wala pong kaso sa akin yun pa. Kahit na 10 to 15,000 lang ang kita ko kada buwan. Ang mahalaga, nabubuhay ko pong sarili ko. Oh, nakaka-disappoint ka, Krishna. Sa lahat ng anak ko, ikaw ang walang pangarap. Masaya ka na sa pagiging mababa. Huwag ka sanang magagalit sa amin, anak. Pero kasi mataas ang pinag-aralan mo. Economics graduate ka. Ine-expect namin sa iyo magiging manager ka ng isang bangko o executive ng isang kumpanya. Pero tingnan mo ang sarili mo. Hirap na hirap ang buhay mo. Hindi naman po ako naghihirap. Huwag ka nang mag-deny, Krishna. Tingnan mo yung itsura mo. Naka-plain t-shirt at maong pants. At sira-sira pa yung dala mong backpack. Tapos, nagkukumit ka lang. Hindi katulad ng mga kapatid mo. Naka-corporate attire. May mga sariling kotse. Magaganda ang careers. Maayos ang buhay. Sinasabi namin sa iyo to, Krishna, kasi alam namin kaya mong umasenso sa buhay. May pinag-aralan ka, matalino. Tigilan mo na yung pagsusulat mo at gamitin mo yung pinag-aralan mo. Ay, naku, Mila. Hindi makikinig sa iyo yan. Walang confidence yan sa sarili niya. Pa, maaminin ko po. Hindi po ako pang opisina eh. Tsaka, masaya po ako sa trabahong meron ako ngayon. Ba't hindi nyo na lang ako suportahan? Kahit naman ganito po ang buhay ko, hindi naman ako nagbibigay ng sakit ng ulo sa inyo. Hindi naman po ako humihingi sa inyo ng pera. Noya, Mila. Nakita mo na? Sayang lang ang mga laway natin sa lalaking yan. Huwag na natin pasinin yan. Mag-celebrate na lang tayo ng birthday ko. Krishna? Bakit hindi mo pa ibigay kay Papa yung dala mong regalo? Nahiya ako, Ate Sara eh. Hindi kasi kamahalan ng regalo ko. Alam mo na, yan lang ang nakayanan ko. Pero at least, may regalo ka. Naalala mo si Papa. Huwag kang mahihiya. Kasi ibibigay mo naman to ng tao sa puso mo. Ate, pakibigay na lang kay Papa, ha? Kasi kung ako pa ang magbibigay, siguradong makakarinig lang ako sa kanya ng masasakit na salita.
Ayokong sirain ang celebration ng birthday niya. Ay, sige, Krishna. Ako na magbibigay ng regalo mo kay Papa. Salamat, ate. Aalis na ako. O, hindi ka na magpapaalam kina Mama at Papa? Di na. Hindi rin naman nila ako mamamalayang umalis eh. Alam mo naman, sa sobrang disappointed nila sa akin. Parang hindi na ako nag-i-exist sa kanila. Pagpasensyahan mo na lang sila kung gano'n na lang ang tingin nila sa'yo. Basta ako, ano man ang desisyon mo sa buhay, susuportahan kita. Buti ka pa, Ate Sara. Suportado mo ako. Hindi katulad ni na Kuya Elmar at Ate Fatima na parang ang liit ang tingin nila sa akin. Payo ko sa'yo, Krishna. Ipagpatuloy mo lang yung pangarap mo. Malay natin, magbunga na maganda yung paghihirap mo. At sa ating magkakapatid, ikaw lang, Krishna, ang hindi umasa sa ating mga magulang. Dahil sa pagsusulat mo, ikaw ang nagpaaral sa sarili mo. Oh, doon pa lang, may ipagmamalaki ka na. Basta, Tol, naniniwala ako sa kakayahan mo. Huwag kang susuko. Sama ng pakiramdam ko. Sandali. Bakit parang hirap akong magsasalita? Makabangon nga. Ano ba itong nangyayari sa akin? Hirap akong tumayot. Hindi ko rin maigalaw ang kanang braso ko. Ayun na salamin. Kailangan kong makita kung ano nangyayari sa akin. Oh, Diyos ko. Nangiwi ang mukha ko. Hindi ko masyadong maigalaw. Halos kalahati ng katawan ko. Oh, Diyos ko. Ano ba itong nangyayari sa akin? Sarah, wala ka bang balita kay Krishna? Matagal na kasi siyang hindi nagpaparamdam sa akin. Wala pa po, Ma. Susubukan ko po siyang tawagan o di kaya pupuntahan ko po siya doon sa inuupahan niya. Mabuti pa nga, Sarah. Ay, ano na kaya? Ay, naku, Mila. Huwag kang masyadong mag-alala dyan sa bunso mo. Anong huwag mag-alala? Magtatatlong linggo na siyang walang paramdam sa atin. Yung anak mo, Ismael, baka may nangyayaring masama sa kanya. Hindi naman nakikinig ang bunso mo sa mga pangaral natin eh. Kaya bakit pa natin siya pag-aaksaya ng panahon? Ismael, anak pa rin natin si Krishna. Kahit na paminsan-minsan matigas ang ulo niya. Ngayon ko na po pupuntahan si Krishna sa bahay niya, Ma. Hindi ko kasi siya makontak sa phone eh. Mabuti pa nga, Sarah. Tapos, balitaan mo agad kami, ha? Pag nakausap mo ng kapatid mo. Opo. Krishna, ano nangyari sa'yo? Bakit nagkaganyan ang itsura mo? Hindi ko alam kung Bell's palsy ba ito o mild stroke. Hindi pa ako nagpapacheck up sa doktor. Ano ka ba? Bakit hindi ka pa nagpapacheck up sa doktor? May pera ka ba? Ate, sapat lang sa pagkain at iba pang gastusin ang pera ko. Nagalaw ko na rin yung konting ipon ko kasi magtatatlong linggo na akong walang kita. Kasi hirap nga akong magtrabaho sa kalagayan ko. Sige, magbihis ka. Dadalhin kita sa ospital. Ako na ang gagastos. Kailangan mo ma-check up para maagapan yan. Salamat, Ate Sara. Krishna, anak.
Dinalang ka namin ng papa mo ng pagkain. Kami na rin ang bumili ng mga iinumin mong gamot. Salamat po, Ma. Pa. Yan ba yung sasabihin mong kaya mong mabuhay na mag-isa? Sa kakarampot mong kita? Oo. Nakakakain ka nga ng 3 beses sa isang araw. At nakakabayad ng renta, sa ilaw at sa tubig. Pero wala kang ipon. At hindi ka makabili ng gamot na pang-maintenance mo. Alam mo naman, sa simula, kailangan mo ng maintenance medicine. Tama ang papa mo, anak. Ito na, yung sinasabi namin sa'yo noon pa, na dapat nag-iipon ka rin. Dahil hindi natin alam kung anong pwede mangyari sa atin. O, yan, katulad ngayon. Paano siya makakaipon ng pera? Kung part-time lang ang trabaho niya. Magkano lang bang kinikita mo sa pagsusulat? Barya-barya lang. Hindi katulad ng mga nakatatanda mong kapatid. Si Elmar, engineer. Si Fatima, general manager sa isang malaking kasino. At si Sarah, isang journalist. Libo-libo ang kinikita nila, anak. Panahon na siguro, anak, na pag-isipan mo na ang landas na tinatahak mo. Hindi ka mabubuhay kung ganyan lang ang trabaho mo. Anak, mag-isip ka. Gamitin mo yung mga natutunan mo sa eskwelahan. Ma, ito po ang gusto kong buhay. Krishna, hindi ka namin pipigilan kung gusto mong manatili sa pagsusulat. Pero ang sabi lang ng papa mo, humanap ka pa ng ibang alternatibo na pwede mong pagkakitaan. Hindi yan imposible, anak. Kasi napag-aaral mong sarili mo noon. Kasi madiskarte ka. Ewan ko ba, simula nung naging writer ka, nawalan ka na ng diskarte sa buhay. Tandaan mo, Krishna, hindi ka namin minamaliit. Ang sa amin ng papa mo, gusto ka namin makitang successful sa buhay mo. At kung kailangan mo ng tulong, huwag kang mahihiyang lumapit sa amin. Anak, hindi masamang humingi ng tulong kung hindi mo na talaga kaya. Opo, Pa. Pag-isipan mo ang mga sinabi namin sa iyo, anak. Ba, mukhang mapera ka ngayon, bunso ah. Oo nga. Nilibre mo pa kami dito sa mamahaling restaurant. Alam ko hindi kayo makapaniwala na ililibre ko kayong 3 sa ganitong kamahal na restaurant. Well, it's my birthday naman kaya wala namang kaso kung gumastos ako ng malaki. Pero, baka naman, Krishna, pagkatapos nito wala ka ng pera. Don't worry. Marami kong naging writing gigs this past few months. Besides, malaki-laki naman yung kinikita ko sa online selling. Kaya eto, nakakaipon naman ako ng malaki. Good to hear that. At least matutuwa si na mama at papa sa nangyayari ngayon sa buhay mo. Alam nyo, nitong mga nakaraang buwan, I faced a lot of challenges. At naging mas matatag ako dahil dun. And I realized na mahalaga talagang mag-invest para sa future. At yun ang ginagawa ko ngayon. Tumatanda na rin kasi ako eh. Para pag dumating na ako sa retirement age, stable pa rin ang buhay ko. Tama yan, Krishna. We're so proud of you. Me too. Congrats, bunso. You made it! Wow! Masaya ako habang tinitingnan ko itong passbook ko. For the last 5 months, nakaipon ako ng almost 300,000 pesos. Thank you, Lord. Pero hindi ako titigil. Kailangan ko pang mapalago ang perang ito. Panahon na para gamitin ang mga napag-aralan ko.
I will use my money sa pag-invest sa foreign exchange trading. Alam ko, malaking kikitain ko ron. Sino kaya tumatawag? Si Mama pala. Sagutin ko muna. Hello, Ma. Krishna, anak. Pasensya na kung na-istorbo kita. Ang papa mo kasi. Bakit po? Ano pong nangyari kay Papa? Na-stroke ang papa mo. Sinugod namin siya ngayon sa ospital. Ano po? Ismael, nandito ang bunso mo. Krishna, anak, Kamusta na po ang lagay niyo, Pa? Sobra po ninyo akong pinag-alala. at nahihirapan akong igalaw ang ilang parte ng katawan ko. Nagpapasalamat pa rin kami sa Diyos kasi hindi matinding stroke ang dumali sa papa mo. Pa, magpagaling po kayo. Huwag po kayo susuko. Patutulong po ako sa pagpapagamot ni Papa. Huwag na, anak. May pensyon naman ng papa mo. I insist, Ma. Ilaan nyo na lang po sa ibang bagay yung pensyon ni Papa. Gusto ko pong makatulong sa inyo. Pero anak, baka mahirapan ka. Don't worry. Kaya ko po. Malaki naman po naipon ko, kaya makatutulong po ako sa mga gastusin nyo, lalo na sa mga gamot. Salamat, anak. Alam mo, Krishna, nagpapasalamat din kami ng papa mo kasi nagkakaroon na ng direksyon ng buhay mo. Dahil po yun sa mga aral na ibinigay nyo sa akin. Mga ginagamit ko po yun ngayon para umasenso ang buhay ko. Pasensya ka na, Krishna, anak. Kung minsan, namamaliit kita. Pa, wala na po sa akin yun. Dahil po doon, kaya binalik ko po yung tiwala at diskarte sa sarili ko. Basta, anak, palagi mong tatandaan, proud kami sa iyo. Nagsimula ako sa mababa. Pero ngayon, unti-unti na akong umaangat sa buhay. Samantala, hindi ako umalis sa pagsusulat. Dahil mahal ko talaga ito eh. Pero hinati ko na ang oras ko. Bukod sa pagsusulat, naging business-minded din ako. Yes, itinuloy ko ang pagpasok sa investing of foreign exchange trading. Nagsama-sama din kaming magkakapatid para itayo ang aming grocery business. At ang mga parents ko, eto, masaya pa rin dahil sa success na natatamo naming magkapatid. Siguro, ang moral lessons ng aking kwento, una, magtiwala ka sa iyong sarili. Pangalawa, matutong dumiskarte. At huwag ka rin magpapaapekto sa mga taong pilit kang ibinababa. At kung makarinig ka naman ng komento o kritisismo sa iyong buhay, huwag mong mamasamayin yun. Pag-aralan mong mabuti. Dahil sa uli, magagamit mo yun para umasenso ka sa buhay. Ito po si Krishna, isang manunulat at negosyante. At ito po ang aking buhay. Barag Siganap, June Martin Legaspi, Susan Robles, Bobby Cruz, Maynard Landicho Jr., Jenaline de la Cruz at Chiquit del Carmen Amor. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Muntia sa musika ni Buboy Salonga. Creative Consultant Phil Cruz, Production Assistant Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Krishna Senga sa direksyon Salvador M. Royales. Ito ang aking buhay.
Magandang araw na muli mga giliw naming tagapakinig. Isang babae ang maglalakad ng kanyang kasaysayan na kapupulutan ng aral sa buhay. Siya si Ditas. Ako po ay naninirahan dito sa Project 4, Quezon City. 19 anyos ako nung una ako maging yaya. Ang trabahong ito ang itinulong ko kay inay at sa aking mga kapatid. Pakinggan po ninyo ang aking paglalahad. Oh, Sheena, why are you sad? I miss my daddy, Yaya. Kahit lagi kanyang sinisigawan at hindi pinapansin, miss mo pa rin siya? Yes, Yaya. Oh. Because I love him. Oh, don't cry na. 3 days lang naman siya sa Cebu eh. Kaya makikita mo na siya sa Makalawa. Alam ko na, mabuti pa. Let's play na lang. Gusto mo yung Barbie mong paglaruan natin? No, I don't like. And Ano ako dun eh. mag-internet na lang kaya tayo. Maraming games doon, mga educational games pa. No, I don't like. Alam ko na. Mag-hide and seek na lang tayo. Ako ang taya, ha? Tapos, hahanapin kita. Ano, gusto mo? Hello, Daddy. Oh. I miss you. Teka, wag mo nga akong hawakan. Daddy. Umalis ka sa daraanan ko. Sheena, go to your room na lang, ha? Yes, Yaya. O, sige na. Your daddy is tired. Nakainom pa. Sige na, bukas mo na lang siya kausapin. Opo. Sige po, Daddy. Buti naman, pinalis mo na ang batang yun. Ayos din ang pagkakakuha sa'yo ni Daddy para maging yaya ng visit na si Sine. Sir Dennis naman, huwag niyo naman pong sabihan ng ganyan ng anak niyo. Talaga namang visit sa buhay kong batang yun eh. Kaya pwede ba, huwag mo siyang ipagtatanggol sa akin kung gusto mo magkasundo tayo. Ditas, Sir, bakit narito ka pa sa terasa? Tulog na ba si Sheena? opo Sir Rafael, tulog na po si Sheena. Nagpapahangin lang po ako dito. Nagpapahangin? Oo. May problema ka. Sir, Ditas, huwag ka nang mahiya, ha? Sabihin mo, baka makatulong ako. Alam mo, sa ilang buwan na pagtatrabaho mo rito, napalapit ka na sa akin, Ian. Dahil na rin sa mahusay mong pag-aalaga sa aking apo. Kaya sige na, sabihin mo na ang problema mo. huwag po sana kayong magagalit sa itatanong ko. Bakit nakagagalit pa? Ano ba yon? Bakit po ganon si Sir Dennis? Bakit kung tratuhin niya si Sheena, parang hindi niya mahal? Hindi niya pinapansin ang paglalambing ng bata. At kung pansinin man niya, para lang sigawan at paalisin sa harap niya. Bakit po ganon, Sir Rafael? Anak po ba talaga ni Sir Dennis si Sheena? Talagang nakakainis po ang anak na yun ni Sir Rafael, Nay. Ang sungit. Kabaliktaran siya ng daddy niya. Siguro, gwapo siya. Bakit niyo naman po nasabi yun? Abay, dahil mula nang pumasok ka doon, wala kang sinabing pangit ang anak ni Don Rafael. Gwapo nga po siya. Sayang nakagwapuhan dahil masama naman ang ugali niya. Masungit. Hindi mapagmahal sa anak. Baka naman may dahilan. Kaya siya nagkakaganon sa anak. Kahit ano pa pong dahilan yon, hindi pa rin tama na maging malupit siya sa sarili niyang anak. Wala namang kasalanan si Sheena sa nangyari. Eh, dapat payuhan siya ng kanyang ama. Pinapayuhan po siya, Nay.
Ayaw lang niyang makinig. Bakit ba gusto mo mag-inuman tayo? Gusto ko lang makalimot, Eljan. Gusto mong kalimutan ang birthday ni Sheena? Birthday niya ngayon, di ba? Oo. At anibersaryo rin ng kamatayan ng asawa ko. At kasalanan ni Sheena yun. Huwag mong sabihin niya, pare. Aksidente ang nangyari. Kung hindi siya nagpabili ng cake sa mama niya, hindi madadamay si Helen sa barilan sa lugar na yon. Hindi siya mamamatay. Kaya kasalanan ni Sheena ang lahat. Kasalanan niya. Bakit ba naging ganyan ang pangangatwiran mo? Wala ka na bang pagmamahal para sa anak mo? Apo, Tana, ha? Tana, birthday mo ngayon. Hindi ka dapat umiiyak, ha? Oo nga naman, Sheena. Dapat happy ka ngayon. Kasi po, hindi na naman umatay ng birthday ko si Daddy. Galit pa rin siya sa akin dahil sa nangyari kay Mommy. Apo, kasi Hindi na po ba ako love ulit ni Daddy ko, Lolo? Yaya? Hindi na po ba ako talaga niya love? Mamahalin ka rin niya uli, Sheena. Darating din ang araw na yun. Huwag ka lang maiinip, ha? Sana pala. Sumama na lang ako kay Mami nung umalis siya. Para masaya na kami sa heaven. Hindi ka ikaw mo makakauwi ngayon, anak? Abi, bakit? Sobrang lungkot po kasi ng alaga ko, Nay. O, hindi ba birthday niya kahapon? Opo. Kaso, hindi na naman po umattend ang daddy niya. Kaya hanggang ngayon, napakalungkot pa rin po ng alaga ko. Kaya po, gusto kong aliwin. Ay, kawawa naman pala siya. Ay, siya, sige anak. Umuwi ka na lang pag maayos na siya, ha? O kaya, ipasyal mo siya rito bukas. Para naman matuwa siya. Sir Dennis, pwede ko ba kayong makausap? Kung tungkol sa alaga mong pag-uusapan natin, wala akong panahon. Tigilan mo ko. Bakit mo ba pinahihirapan ng anak mo? Wala naman siyang kasalanan. Tama na. Siya man nasaktan din sa pagkamatay ng mami niya. Tama na! Tumigil ka na! Bakit ba ipinagkakait mo sa anak mo ang pagmamahal mo? Mapalad ka nga kahit nawalan ka ng asawa. May anak ka. Madarama mo ang yakap at halik niya sa'yo. Samantalang ako, alam mo ba kahit mag-asawa ako, hindi ako magkakaroon ng anak kailanman. Huh? Dahil sa pagkakaroon ko ng sakit sa matris. Kaya kahit gustuin ko, hindi na ako magkakaroon ng anak. Titas? Kaya sana, sir, huwag mo sayangin ang magandang biyayang naiwan sa'yo. Dahil hindi lahat nagkakaroon yan. Gusto mo umalis na kina Don Rafael, anak? Opo, Nay. Pero bakit? Ikaw na rin ang siyang nagsabi. Malaki ang pinasusweldo sa'yo ni Don Rafael at mabait siya. Totoo po yun. Kaya lang, hindi ko na po matagalan eh. Hindi ko kaya ang ginagawa ni Sir Dennis sa kanyang anak. Sobra po ako naapektuhan. Oo, pero kawawa naman si Sheena pag umalis ka. Bago po ako umalis, sisiguraduhin ko na may kapalit na ako para hindi po siya gaanong malungkot. Hello po, Yaya. Aba, parang ang saya mo ngayon ah. Yes po, Yaya.
At bakit? Kasi po, ipinasyal ako ni Daddy. Oh, totoo? Opo! Alam mo po, Yaya, hindi na po siya galit sa akin. Nag-sorry pa nga po siya eh. Sabi pa po niya, lagi na niya akong mamahalin. Oh, salamat naman kung ganun. At Ditas, Um, gusto kong magpasalamat sa iyo. Sir Dennis? Dahil sa mga sinabi mo, natauhan ako. Namulat sa aking pagkakamali. Sir? Hindi ko nga pala dapat sayangin ang magandang biyayang nasa akin. Naging napakasaya ko rin ang sandaling yon dahil napamahal na sa akin ng aking alaga. At ang plano kong pag-alis sa kanila ay hindi na natuloy. Dahil ngayon, 2 na silang inaalagaan ko ng kanyang daddy. Stepmother na ako ngayon ni Sheena. Sana po ay inyong naibigan at kinapulutan ng aral ang aking inilahad. Ako po si Ditas, dating Yaya, at ito ang aking buhay. Ang mga bituin ng radyo na nagsikanap sa ating kasaysayan ay sina Jeneline de la Cruz, Susan Robles, June Martin Legaspi, Phil Cruz, Chiquit del Carmen Amor, at Maynard Landicho Jr. Taglapat ng angkop na tunog Jerry Mutia sa musika ni Buboy Salonga. Supervisyong teknikal Eric Lucero at Bong Muyar. Creative Consultant Phil Cruz. Production Assistant Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara at sa direksyon ni Salvador M. Royales. Ito ang aking buhay. Magandang araw na muli sa inyo mga kaibigan. Isa namang kwento ng buhay ang kapupulutan nyo ng aral. Siya ay si John. Masalimuot ang aking kabataan. Ulila ako at nakaranas ng samot-saring pagmamalupit. Hanggang sa isang araw, dinala ako sa isang bahay ampunan at doon, unti-unti nagbago ang aking buhay. Lalo na nang dumating si Makoy, isang batang lalaking katulad ko ng sinapit. Narito po ang aking paglalahad. Makoy, huwag ka nang umiyak. Tahan na. Mama ko! Nasaan ang mama ko? Wala na ang mama mo, Makoy. Paano pong wala? Nasa heaven na ang mama mo. Pero Makoy, huwag kang mag-alala. Nandito naman kami. Kami na ang bagong pamilya mo. Mama! Mama! Mababait ang mga batang makakasama mo rito. Pwede mo silang maging kalaro o kaibigan. Sister Lupe, pinapatawag niyo daw po ako. Ay, oo. Ikaw kasi ang bibili ng ko kay Makoy. Bagong salta siya rito sa bahay ampunan. Gusto ko, ikaw ang mag-alaga sa kanya. Huwag mo sana siyang pabayaan. Makakaasa ba ako sa iyo, John? Opo, sister. Ako na pong bahala sa kanya. Sige. Maiwan ko na muna kayo. Sige ho. Huwag ka nang umiyak. Tahan na. Ano nga pa ng pangalan mo? Makoy po. Makoy? Ba, kakaibang pangalan mo ah. Ako naman si John. Kuya John, sana po mama ko. Babalikan pa po ba niya ako? Ang nasabi sa akin ni Sister Lupe,
Teka, paano ko ba sasabihin to? Makoy, yung mama mo kasi, namatay siya dahil sa bagyo. Hindi po. Hindi po. Naiintindihan kita. Katulad mo din kasi ako. Patay na rin ang mga magulang ko. May mga kapatid ka ba? Wala po. Eh di kung ganun, ituring mo ako bilang kapatid. Simula ngayon, ako na mag-aalaga sa'yo habang wala mga magulang mo. Napapansin ko, John, napapalapit ka na kay Makoy. Opo, sister. Para ko na nga po siyang kapatid. Sa darating na linggo, magdi-18 ka na. Yun na nga po. Ilang linggo na lang po ako dito sa ampunan. Gustuhin ko man na manatili ka dito. Wala akong magagawa sa patakaran ng ampunang ito. Handa ka na ba, John? Matagal ko na pong pinaghandaan ito, sister. Maraming salamat po sa pagkupkup at pag-aalaga niyo sa akin. Kuya John, Oh, ikaw pala, Makoy. Matutulog ka na ba? hindi pa po ako naantok eh. Kuya John, totoo po ba? Aalis ka na dito? Oo, aalis na ako. Bakit po kayo aalis? Iiwan niyo na po ako. Magdi-18 na kasi ako sa birthday ko, kaya kailangan ko nang umalis dito sa ampunan. Huwag po kayong umalis, kuya. Makiusap po. Gustuin ko man, Makoy. Talagang hindi pwede. Kapag umalis ka, kuya, sino na po magpapatulog sa akin? Sino na po mag-aalaga sa akin? Sino na po magiging kaibigan ko? Huwag kang mag-alala. Hindi ka pababayaanin na si Sir Lupe. Tsaka, palagi naman kitang dadalawin dito. Pangako. Makoy? Oh, Makoy, bakit ka umiiyak? May problema ka ba? Inaway ka ba ng mga kasama mong bata rito? Hindi po. Si Kuya John po. Namimiss ko na po. Promise niya po sa akin. Palagi niya po akong dadalawin dito. Pero hindi niya tinupad yung promise niya sa akin. Makoy, alam ko, masakit sa'yo yung pag-alis ng Kuya John mo. Kasi tinuring mo na siya nakatatandang kapatid. Pero kailangan niyang gawin yun para hanapin ang buhay niya sa labas. Siguro kaya hindi pa siya dumadalaw kasi abala pa siya sa paghahanap na ikabubuhay niya. Pero naniniwala ako, Makoy. Tutuparin niya ang pangako niya sa'yo. Babalik siya para bisitahin ka. Talaga po. Oo, Makoy. Kaya huwag ka nang umiyak. Hintahin mo ang pagbabalik ng Kuya John mo. Ay, ang hirap maghanap ng trabaho dito sa syudad. Nakakapagod. Tapos sinasabayan pa ng matinding init ng araw. Ay, yun. May palengke sa hindi kalayuan. Susubukan ko maghanap ng trabaho doon. Maraming tao sa palengke. Teka, maghahanap-hanap ako sa paligid. Baka may nakapaskil na naghahanap ng trabador. Kahit tindero o taga-buhat. Uy, ayun. Parang may nakapaskil. Ayun, sa may tindahan. May nakalagay na wanted. Malapitan na. Dito na ako.
Wanted Tindero Boy. Ba, tamang-tama to. Ate, pwede po bang magtanong? Ano yun, iho? Ako po si John. Naghahanap po kayo ng Tindero Boy? Oo, bakit? Mag-a-apply ka ba? Opo, gusto ko po sana mag-apply. Pwede po ba? Oo naman. Tingin ko, pwede ka namang maging tindero boy ng tindahan ko. O sige, hired ka na. Talaga po? Naku, salamat po. Siya nga pala, ako si Merlin. Ako ang magiging amo mo. Hello? Bahay Paraiso Orphanage. Si Sir Lupe, ako po ito si John. Oh, John! Kumusta ka na? Ay, grabe. Ang tagal mong hindi nagparamdam. Okay lang po ako. May trabaho po ako dito sa palengke sa syudad. Tindero boy po ako. At mabait po ang amo ko. Aba, magandang balita yan, iho. Masaya ko kasi pinapatnubayan ka ng Diyos sa bagong mundong ginagalawan mo. Mahirap po ang buhay sa labas ng bahay ampunan pero kaya ko naman po. At nasasanay na rin po ako. Palagi ka mag-iingat, ha? At tandaan mo, huwag ka magpapakapagod sa trabaho mo dahil mahirap magkasakit. Opo, sister. Ay, siya nga po pala. Si Makoy po. Kumusta siya? Ayun, nag-aaral ngayon. Kasama ng ibang mga bata. Si Sister Amelia ang guro nila ngayon. Ganun po ba? Naku, sayang. Gusto ko pa naman sana siyang makausap. Madalas sabihin sa akin ni Makoy na nami-miss ka na raw niya. Minsan, umiiyak pa nga eh. Baka raw kasi nakalimutan mo na siya. Naku, hindi po. Hindi ko magagawa yun. Mahal ko po at parang kapatid ko na si Makoy. Kaya lang po, hindi ako nakakapagparamdam sa inyo kasi sobrang abala po ako sa trabaho. Yan din nga sinabi ko sa kanya. Pero hindi maiiwasan talaga na hahanap-hanapin kanya. Huwag po kayong mag-alala. Gagawa po ako ng paraan para makadala ulit ako dyan sa inyo. Pakisabi po kay Makoy na mahal ko po siya. At pagbalik ko po, may regalo ako sa kanya. John, ito yung sahod mo. Dahil masipag ka naman at mapagkakatiwalaan, nilakihan ko yung sahod mo ngayong buwan. Naku, maraming salamat po, Ate Merlin. Malaking bagay po ito sa akin. Siya nga po pala. Ate, bala ko po sanang humingi sa inyo ng isang araw na leave kasi may dadalawin lang po ako. Okay lang po ba? Ay, okay lang. Walang problema. Lunes naman bukas. Hindi masyadong matao dito sa palengke. At saka, yung anak ko munang lalaki ang patatauhin ko dito. Nakita ko naman kung gaano ka kasipag sa trabaho mo. Kaya pumapayag ako na makapagpahinga ka naman kahit isang araw. Maraming salamat po ulit. Nakakamiss itong bahay ampunan kung saan ako lumaki. Wala pa namang masyadong pinagbago kasi ilang buwan pa lang lumipas simula nang umalis ako. Ay, teka, itong regalo kong dala kay Makoy. Magandang laruan to. Sana magustuhan niya to. John? Eto na si Makoy. Kuya John! Uy! Makoy! Payakap na sa kapatid ko. Sobra kitang na-miss. Alam mo po, nakalimutan niyo na ako Hindi di ko magagawa yun. Alam mo naman, importante ka sa akin, di ba? Masaya po ako kasi di na alam mo ko dito, kuya. Ay, siya nga pala. Dahil sa matagal din tayong hindi nagkita, meron akong regalo sa'yo. Eto, kunin mo tong plastic. Wow! Sa loob niyan, yan yung paborito mong laruan. Talaga? Wow! Toy car! Salamat, Kuya John, Matagal kong pinag-ipunan yan para maibili kita ng paborito mong laruan. Makoy, simula ngayon, huwag ka nang iiyak. Kasi palagi na kitang dadalawin ngayon. Talaga po? Oo,
Pangako. Nakatutuwa kayong pagmasdan. Siya nga pala, John. Dito ka na sa amin mananghalian, ha? Opo. Ako sigurado matutuwa sina Sister Amelia, Sister Donna, at Sister Ching kapag nakita ka nila muli. Sige po. Salamat po, Sister Lupe. Parang kailan lang, John, nang dumating si Makoy dito sa bahay ampunan. Ngayon, binatang-binata na siya. Magbe-18 na siya sa darating na Webes. Mamimiss ko ang batang yon. Ikaw, John, kumusta ka na? Ito po, kapopromote ko lang bilang supervisor sa isang malaking warehouse. Pinabati kita, John. Salamat po. Natatandaan ko noon. Tendero at boy ka lang noon. Pero ngayon, ang laki ng inangat mo. Hindi ko po matatamo ang tagumpay kung hindi dahil sa Diyos. Kuya John, Makoy! Makpag talaga oh. Payakap nga ulit sa kapatid ko. Sa Biyernes ng paglabas mo dito sa bahay ampunan. oo nga kuya. Nakakalungkot pero kailangan eh. Sister, mamimiss ko po kayo. Ako rin, Makoy. Ay, siya nga pala, Makoy. Sa susunod na taon, pinaplano kong pag-aralin ka ng kolehiyo. Talaga kuya? Oo. Matagal kong pinag-ipunan ng kinabukasan mo. Basta, akong bahala sa'yo. Salamat kuya. Tatanawin ko yung malaking utang loob sa'yo. Congratulations, Makoy. Cheers! Salamat Kuya John. Dahil sa loob ng halos 5 taon, pinag-aaral mo ako. Kundi dahil sa'yo, hindi ako makakatapos ng kolehiyo. Sigurado na ako ngayon na magandang buhay ang naghihintay sa'yo. Alam mo kuya, nagpapasalamat ako at nakakilala kita. Ang swerte ko kasi itinuring mo na akong tunay na kapatid. Malaking utang na loob ko sa'yo. Masaya ako sa tagumpay na nakamit mo. Basta, pangako, hindi kita bibiguin. Gagawin kong lahat para maging proud ka sa akin. At eto na kami ngayon ni Makoy. Isa na siyang certified public accountant na nagtatrabaho sa isang ahensya ng gobyerno. Habang ako naman ay isa na ngayong warehouse manager. Oo, mga batang ulila kami na lumaki sa bahay ampunan. Pero hindi kami tumigil sa pangangarap at pagsusumikap para maabot namin ang aming mga pangarap. Sana magsilbi itong inspirasyon sa lahat, lalo na sa mga batang katulad namin ang sinapit noon. Ako si John, isang laking ampunan, at ito ang aking buhay. Mga nagsiganap, Baynard Landicho Jr., Phil Cruz, Chiquit del Carmen Amor, Susan Robles, Jenaline de la Cruz, at June Martin Legaspi. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Mutia sa musika ni Buboy Salonga. Supervisyong teknikal Eric Lucero at Bong Muyar. Creative Consultant Phil Cruz. Production Assistant Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Chris Nasenga sa direksyon ni Salvador M. Royales. Ito ang aking buhay. Mga kaibigan, sa araw na ito ay isa na naman pong nilalang ang magbabahagi sa atin ng kanyang buhay upang kapulutan ng aral. Siya ay si Emmy. Kaming magkakapatid
ako ang panganay. Dahil mahirap lamang kami, gusto ko sanang maging doktora. Kaya lang, mahirap lamang kami, kaya kumuha na lang ako ng short course na maaari ko rin mapagkakitaan. Ito ay ang caregiving. Pakinggan po ninyo ang aking paglalahad. Ako po si Emmy, sir, ang caregiver na ni-refer ni Mrs. Rios. Ikaw? Opo, Ang bata mo. How young are you? 22 po, sir. Pero 3 years na po ako sa trabahong ito. Oh, I see. Marami ka na rin palang experience. Yes, sir. I guess mabait ka. Mahaba ang pasensya. Kasi hindi ka i-refer sa akin ni Mrs. Rios kung hindi ka ganun. Dapat naman po talaga maging mabait, matyaga, at mahaba ang pasensya ng isang caregiver dahil pasyente po ang inaalagaan namin. Sana nga magtagal ka sa amin. Lagi kasi kaming nagpapalit ng caregiver. May kasungitan kasi ang lola ko eh. Well, maybe it's because she is sick. At bukod doon, may problema din siya. Maaari ko na po ba siya makita? Lola Consuelo, oras na po ng pag-inom ninyo ng gamot. Gamot na naman. Ay, sawang-sawa na ako sa mga yan. Konting tiis po. Kailangan niyo po ito para gumaling po kayo. Iwan mo na lamang yan. Mamaya ako na iinumin pag nasa mood na ako. Lola, ang pag-inom po ng gamot, kailangan pong gawin. Nasa mood man tayo o wala. Ay, bakit ba mas marunong ka pa sa akin? Caregiver lamang kita. At ako amo mo. Kaya dapat sumunod ka sa akin. Pasensya na po. Pero si Sir Dennis po ang kumuha sa akin para alagaan po kayo. Kaya kailangan po tuparin ko ang inaasahan niya sa akin. Ay, pag hindi mo ako iniwan, sasabihin ko kay Dennis na paalisin ka. Oh, wag naman po. Lola, tungkulin ko pong alagaan kayo. At yun ang trabaho ko. At kung sa gagawin kong ito, aalisin po ako ni Sir, wala naman po akong magagawa. Basta ang importante, ginampanan ko po ng mabuti ang trabaho ko. Ay, katigas ng ulo mo. Parang hindi mo kailangan ng trabaho. Kailangan ko po, Lola. 4 po kami magkakapatid at ako po ang panganay. Tumutulong po ako sa mga magulang ko. Kaya gusto ko po sana pagbutihan ang trabaho ko para magtagal po ako sa inyo. Oh, Fred. Emmy, eto pang kanin. Salamat, Lorna. Ay, salamat po, Inay. Na-miss ko ang luto nyo. Kaya nga, yung paborito mong ulam ang niluto ko. Kumusta naman ang matandang inaalagaan mo, anak? Masungit pa rin ba? Hindi na po. Napaglubag ko din ang kalooban niya. Ay, salamat naman. Hindi na nga po ako nahihirapan magpainom ng gamot sa kanya. At dahil doon, mas malakas na po siya ngayon. At nakikipagkwentuhan na rin. Kaya lang, baka pag magaling na siya, mawalan ka na ng trabaho. Ihanap naman po ako ng agency ko ng ibang papasukan. Ang mahalaga, gumaling ang pasyenteng inaalagaan ko. Aba, ang lola ko, nakakapaglakad na rito sa garden. Malakas na ako, Apo. Ay, mahusay kasi yung caregiver ko. Mukha nga pong hiyang kayo sa kanya, Lola. Ano po, Lola? Gusto po ba ninyong manatili pa rito si Emmy? Kahit na magaling na kayo? Ay, oo naman, Dennis. Gusto kong mag-stay pa rin siya sa atin. Kailangan ko naman talaga ng alalay. Dahil patanda na lola mo.
Wow, sa wakas. Nakita ko kayo uling tumawa. Ay, binago ako ni Emmy, iho. Mahinahon kasi siya. Mabait. At saka matyaga. Ay, hindi niya pinatulan ng sumpong ng lola mo. Akala ko hindi na naman kita dadatnan dito sa bahay ninyo, Emmy. Pasensya ka na ha. Kasi minsan nababagong day off ko eh. Yun nga kaya ang dahilan, no? Talagang iniiwasan mo ko. Freddy, bakit ka naman ganyan magsalita? Nakita ko kanina nang ihatid ka ng mayaman mong amo. Bata pa pala siya at gwapo. Pero mas gwapo pa rin ako. Yabang naman ito. Oo. Inihatid nga ako ni Sir Dennis. Bilin kasi yun ni Lola Consuelo sa kanya para dumadali ako makauwi dito. Sana nga totoo ang sinasabi mo. Sana wala kayong relasyon ng apo ng alaga mo. Wala talaga kami relasyon. At saka bakit ba? Bakit ka pa nagkakaganyan? Hindi pa naman kita nobyo ah. Mahal kita, Emmy. At hindi ako papayag na mapunta ka sa iba. Hindi! Sinabi yan ni Greggy sa anak natin. Oo, Fred. Kaya nga nainis lalo si Emmy sa kanya. Hindi maganda sinabi niya. Kung narinig ko yung baka hinarap ko siya pinagsalitaan. Yan din ang nasa isip ko. Anong gusto niyang sabihin doon sa kanyang sinabi? Dadaanin niya sa dahas ang ating anak? Yan ang huwag niyang gagawin, Lorna. Dahil pag may nangyaring masama sa anak natin, kahit ayokong maging kriminal, mapapatay ko siya. Lola Consuelo, kain na po kayo ha. Susubuan ko na po kayo. Batang ito. Paano ka makakakain kung susubuan mo ko? Wag na. Kaya ko na namang kumain mag-isa. Sabayan mo na lang ako. Okay po. May tanong ako ha. Ikaw ba, Emmy, may nobyo na? Ay naku, wala pa po. Kasi po gusto ko munang matupad yung pangarap ko bago ko isipin ang tungkol sa pag-ibig. Ano bang pangarap mo? Ang maging doktora po. Bakit hindi yun ang kinuha mong kurso noon? Hindi pa po namin kaya eh. Si Itay lang po kasi nagtatrabaho sa amin. Pero ngayon na kumikita na ako, natutulungan ko na po sila. Nakakapag-ipon na rin po ako kahit pakonti-konti. Para saan? Para po sa pag-aaral ko. Plano ko pong bumalik sa school pag sapat na po ang ipon ko. Alam mo, hinahangaan ko ang determinasyon mo. Kung talagang gusto mong mag-aral, tutulungan kita. Mag-aaralin kita. Totoo po? Lola Consuelo? Oo, sabi. Ay, kakausapin ko si Dennis para alalayan ka. Maraming salamat po. Alam mo ba, Iha? Ibinalik mo ang sigla at kulay ng buhay ko. Kaya naman gusto kong tulungan ka. Ay, palayo-layo pa ito sa amin. Pero hindi bale. Kaya ko na itong lakarin. Kakaya naman kasi kung ihati na naman ako ni Sir Dennis sa bahay namin. Kumusta, Emmy? Ay! Uy! Nakakagulat ka naman, Greggy. Bakit? Dahil lang iniisip mo yung mayamang apo ng alaga mo? Pwede ba? Tumigil ka na? Umalis ka na nga. Di ba sabi ko sa'yo, hindi ako papayag na mapunta ka sa iba? Anong ibig mo sabihin, Greggy? Sasama ka sa akin ngayon. Ay, kung bitiwan mo ako, hindi ako sasama sa'yo. At kanino mo gusto sumama, ha? Sa apo ng amo mo? Wala kami relasyon ni Sir Dennis. Kinaulit ko bang sasabihin sa'yo yan? O pues, sumama ka sa akin. Hindi, ayoko. Ayoko, ha? Ayoko. Wala akong damdamin sa'yo. At lalo na hindi kita mamahalin dahil dyan sa ginagawa mo pamimilit sa akin. Ganun ha? Tignan natin, halika! Ay! Bitiwan mo sabi ako, ano ba? Wala kang
kang magagawa dahil mas malakas ako kaysa sa'yo. Halika na! Bitiwan mo si Emmy! Sir Dennis! Pupuntahan ko ang lalaking yun. Papatayin ko siya. Tayo, huminahon na po kayo. Huwag niyo nang gawin yun. Oo nga naman, Fred. Nailigtas naman si Emmy ni Sir Dennis. Pag hindi tinuruan ng leksyon ng lalaking yun, babalikan ka noon. Nag-file na po kami ng reklamo sa mga pulis, Itay. Kaya malamang hinahanap na siya ngayon. Makinig ka naman sana sa amin. Paano na ang pamilya natin kung mapatay mo si Greggy? Magpaalam ka sa amo mo, Emmy. Tay, Huwag ka munang pumasok hanggang hindi na huhuli ang lalaking yun. Para na rin sa kaligtasan mo. Lola Consuelo? Emmy, kumusta ka na? Okay naman po. Kanina po nahulan na raw po si Greggy. Kaya plano ko pong pumasok na bukas. Kasi nga po naaalala ko po kayo lagi. Salamat naman. Ang totoo ha, abay nami-miss na kita. Kaya nga nagpahatid ako rito kay Dennis. Ipakikilala ko po kayo sa parents ko, Lola. Emmy, anak, bakit hindi mo patuloyin yung bisita mo? Sino? Mama? Lorna? Anak? Lorna? Ang anak ko! Mama? Ay, si Lola Consuelo. Tunay ko po, Lola. Oo, anak. Matagal kaming hindi nagkita ng nanay mo dahil nga sa paulit-ulit kong tinanggihan ang paghingi niya ng tawad sa akin nang piliin niya si Fred. At hindi ang nagugustuhan ko para sa kanya. Pero Lorna, anak, matagal ko nang binagsisihan ang pagkakamali ko. Mama. Maniwala ka. Hinahanap kita sa dati niyong tirahan, pero wala na kayo roon. Kalimutan na ho natin yun. Ang mahalaga, pinatawad niyo na ako. At tanggap niyo na si Fred. Lalo ko po kayong aalagaan, Lola Consuelo. Dahil tunay ko po pala kayong Lola. Yon ang simula ng masaya namin pagsasama-sama. Sana po ay inyong naibigan at kinapulutan ng aral ang aking inilahad. Ako po, si Emmy, dating caregiver. At ito, ang aking buhay. Mga nagsiganap, Rosana Villegas, Leonel Benabin, Susan Robles, Alan Ortega, Angelo Alcantara, at Chiquit del Carmen Amor sa papel na Emmy. Sound effects, Jenny Mutia. Technical supervision, Eric Lucero at Bong Buyar. Creative consultant, Phil Cruz. Production assistant, Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara. Direksyon, Salvador M. Royales. Ito ang aking buhay. Mga kaibigan, sa araw na ito ay isa na naman pong nilalang ang magbabahagi sa atin ng kanyang buhay upang kapulutan ng aral. Siya ay si Divina. Isa sa pinakamalaking biyaya ay ang maging isang ina. Ano, Troy? May damit ka na ba? Dapat, gwapong-gwapo ka sa birthday party ni May. Malay mo, ipakilala ka na niya sa mga parents niya. Huwag mo akong alalahanin. Ang isipin mo yung isusuot mo para mapansin ka ni Irene. Crush na crush mo yung best friend ni May, di ba? Kaya nga excited ako para bukas eh. Asya nga pala, uuwi ako ng maaga mamaya. Bibili ako ng regalo para kay May. Anong bibilin mo? Dapat bro, yung social ha. Mayaman si na May. Baka mamaya niya nang bilin mo eh. Local pala. Baka pagtawanan ka ng parents niya.
O, Troy. Hinalansya ko na yung susuotin mo bukas. Talaga, Ma? Oo. Saan mo binili? Saan? Anong binili? Ano pang bibili ko? Inubos mo nga yung laman ng ATM ko para dyan sa regalo mo kay May. Diyos ko, mas mahal pa nga yung kwintas na yan sa washing machine natin na second hand. Ano palang susuotin ko bukas? Suit! Tailored suit! Hiniram ko sa pinsan mo si Michael. Hiniram? Oo. Ma, a-attend ako ng birthday party ng girlfriend kong anak ng businessman. Mayayaman ng imbitado. Sigurado magagara ang mga damit nila. Bakit naman hiram na damit lang ang ipasusuot mo sa akin? Hoy, Troy! Huwag mo ako pagtataasan ng boses, ha? Pagod na ako sa katatrabaho kanina sa restaurant. Hindi na nga ako magkanda ugaga sa dami ng mga customer. Ay, ngayon, kung ayaw mo magsuot ng hiram na damit, huwag kang umatid. O kaya, isang lami ang binili mong gintong kwintas para dyan sa girlfriend mo na anak ng mayamang negosyante. Good evening po. Salamat sa pagpunta ninyo. May, Hoy! Troy! hi. Ang ganda mo. Thank you. Ikaw din. Ang gwapo mo sa suit mo. Salamat. Ay, teka. Ipakilala kita sa parents ko. Wag na, May. Nakakahiya. Bakit ka mahihiya? Sa gwapo mong yan? Ayun, sina mama at papa. May mga kausap pa kasi business partners nila. Buti pa, dito muna tayo maupo. Siya nga pala. May ibibigay nga pala ako sa'yo. Ha? Regalo ko para sa'yo. Naku, nag-abala ka pa. Pero thank you. Uy, bubuksan ko na ha. Alam mo, kapag may nagre-regalo sa akin, binubuksan ko kaagad kasi na-excite ako. Simple lang yan. Pagpasensyahan mo na. Wow! Ang gandang kwintas. Anong pendant na to? Sun? Oo. Kasi you are my sunshine. ang corny ko ha. Sorry. Hindi. Ang cute mo. Oh, isuot mo na sa akin. Talaga? Pero may suot ka pang kwintas. Tanggalin mo na lang yung isa, tapos itong ipalit mo. Sigurado ka? Oo. Mas gusto ko to. Itong regalo mo sa akin. Oh my, nangangalay na pa ako. Dapat pala yung medyo mababang heels lang na sinuot ko. Asa na ba itong si Eduardo? Sabi niya kukuha lamang siya ng wine. Kailangan pa namin batiin yung ibang mga bisita. Ma! Oh, iya! Ma, papakilala ko nga pala sa inyo si Troy. Magandang gabi po. Troy? Tinitingnan niya ako mula ulo hanggang paa. Close friend ko siya, Ma. Close friend? Nice meeting you, Iho. Mukhang hindi masyadong fit sa'yo ang pantalon mo. Kasi po... Ma. Anong trabaho ng mga magulang mo? Ang mama ko po, manager. Manager ng? Ng isang restaurant po. Anong restaurant? Marami kami kakilalang owner ng restaurant. Ma, tinatawag na kayo ni Papa, you know? Excuse me. Ay, Troy, pasensya ka na ha. Hindi pa kita pwedeng ipakilala sa kanila as boyfriend. Bawal pa kasi talaga ako mag-boyfriend eh. Sana, naiintindihan mo. Oo, May. Naiintindihan ko. Troy, kumain ka na. 11:00 na, oh. Kumain ka na nang maisabay ko na yung kinainan mo doon sa mga hugasan ko bago ko umalis. Mag-home service ako ngayon. Total day off ko naman. Sayang yung kikitain ko sa pagre-reband ng buhok. Ayokong kumain. Bakit? Ay, hindi ka pa kumakain mula kaninang umaga. Kasi tulog na tulog ka. Anong oras ka na nakauwi kagabi? Ay, kanina pala. 2:00 ka na yata nakauwi na umaga. Bakit ba kasi sa restaurant lang kayo nagtatrabaho? Hindi ba kayo pwede lumipat ang trabaho? Ano? Magtrabaho ka naman sana dun sa mga kilalang kumpanya. Hindi yung restaurant na kainan lang ng mga driver ng bus at jeep. Ano? Kainan lang ng mga
mga driver ng bus at jeep? Anong problema mo sa pinagtatrabahuhan ko, ha? At anong akala mo doon sa mga driver ng bus at jeep? Mabababang uri ng tao at nilalang mo, ha? Kung walang mga driver, paano ka sa tingin mo makakarating doon sa eskwelahan araw-araw? Kung sana hindi ganyan ang trabaho nyo, sana maayos ang buhay natin ngayon. Sana hindi ako nahihiyang sagutin ang tanong na ano ang trabaho ng magulang mo. Sumusobak sa nila! Sambalin niyo ako! Totoo naman ang sinasabi ko, Kung hindi sana kayo nagpabuntis ng maaga, sana nakapagtapos kayo ng magandang kurso. Sana maayos ang trabaho nyo ngayon at sana may tatay ako! Ay! Tay! Bumalik ka rito! Tay! Bakit na parito ka? Hiram ka ba ng pera? Ganyan ba tingin niyo sa akin, Chong? Akala niyo ba, binibisita ko lang kayo para manghiram ng pera? Bakit hindi ba? Oh, bakit? Bigla-bigla ka nalang umiyak dyan. Teka. Maupo ka nga rito. Chong, ginagawa ko naman lahat kahit mahirap. Pero bakit parang walang nangyayaring maganda sa buhay ko? Meron nga akong anak. Kinakahiya naman ako at ang uri ng trabahong meron ako. Si Troy ba? Sino pa ho ba? Wala naman ako ibang anak. Bakit? Nag-aaway na naman ba kayo? Yung mga dating away namin, kaya ko pa sikmurain. Pero ngayon, ang bigat-bigat sa dibdib, Chong. Oo! Kasalanan ko maging mapusok ako nung kabataan ko, kaya nga nabuntis ako na isang lalaking irresponsable. Pero alam niyo naman, Chong, kung gaano ako nagsikap at nagsakripisyo para maitaguyod ko si Troy. Mahal na mahal kong anak ko. Kahit na magkanda ko ba na ako sa pagtatrabaho, gagawin ko para lang mabigyan siya ng maayos na buhay. Nagawa mo naman. Eto nga, nag-aaral siya sa magandang universidad, hindi ba? Kung maliitin niya yung trabaho ko, para bang akala mo, iligal yung pinagkukunan ko ng perang pambili ko ng pagkain isusubo niya araw-araw? Baka naman nadadala lang sa mga barkada niya. Pagpasensyahan mo na. Bata pa si Troy. Kailangan pa niya ng gabay. Paano ako magkakaroon ng kumpiyansa sa sarili ko kung mismong anak ko, ikinahihiya ako? Nag-away kayo ng mama mo? Alam mo, minsan may gusto kong mag-wish na sana sa ibang pamilya na lang ako galing. Ha? Bakit? Parang kagaya nyo, mayaman din ako. Buo ang pamilya ko. Nakukuha ko ang lahat ng gusto ko. Hindi kagaya ngayon na kapag may kailangan ako, maghihintay pa ako ng 2 buwan kasi mag-iipon muna ng pambili o pambayad si mama. Troy, bakit ka ganyan magsalita? Bakit? Hindi ba unfair ang buhay? Bakit hindi na lang lahat mayaman? O kaya lahat mahirap? Para pantay-pantay. Alam mo, kahit ganito ang buhay namin, minsan gusto ko ring isipin sana ordinaryong pamilya na lang kami. Oo, akala ng maraming tao kapag mayaman ang isang pamilya wala nang problema. Pero alam mo, money is not everything, Troy. Swerte ka nga kasi lagi mong kasamang mama mo. Pinagluluto ka pa ng pagkain. Ito ako, ang aking buhay. Si mama, wala naman tayong magluto yun Kahit may sakit ako, ang nag-aalaga sa akin, yaya namin. Kasi busy sila pareho ni Papa sa business. Pero naiintindihan ko yun. Kasi para naman sa amin ang pagsasakripisyo nila. Iba-iba kasi ang mga magulang natin. Pero pare-pareho silang nagsisikap sa kanilang sariling paraan para sa ating mga anak nila. Sana i-appreciate mo mama mo. Single mother siya.
Troy. Hindi madali yun. Ay, salamat. Wala na mga customer. Pwede na umuwi. Ay, sakit na ng likod ko. Napakamakasarili ka talaga. Tama si May. Dapat na-appreciate ko lahat ng pagsisikap ni Mama para sa akin. Kahit nag-iisa lang siya naghahanap buhay, ginagawa niya ang lahat para maibigay ang mga luho ko. Troy? Ma! Oh, bakit dumaan ka pa dito sa restaurant? Ma, sorry po. Dumaan ka pa rito sa may usok na pinagtatrabahuan ko para lang mag-sorry. Pwede namang hinugasan mo na lang yung mga pinggan sa bahay. Tapos na po. Talaga? Opo. Tinupi ko na rin po yung mga damit. Ay, kaya loves na loves kita. Kahit napasaway ka eh. Tara na nga, umuwi na tayo. Maaga pang pasok mo bukas. Nang mag-away kami ng anak kong si Troy, aaminin kong parang gusto ko nang bumalik sa nakaraan at itama ang lahat ng maling nagawa ko. Pero naisip ko, para saan? Oo, may mga pagkakamali akong nagawa. Pero hindi doon kasama ang pagbubuntis ko sa aking nag-iisang anak. Sa mga kagaya kong single mother, mahirap. Pero huwag na huwag tayong susuko dahil walang pagsubok na hindi natin malalagpasan. Ako po si Divina at ito ang aking buhay. Mga nagsiganap, Angelo Alcantara, Chiquit del Carmen Amor, Susan Robles, Alan Ortega, at Rosana Villegas sa papel na Divina. Naglapat ng angkop na tunog, Jerry Mutiao. Supervisyong teknikal, Eric Lucero at Bong Muyar. Creative Consultant, Phil Cruz. Katulong sa produksyon, Anching Cruz. Sumulat ng ating kasaysayan, Rita Labanon. Sa direksyon ni Salvador M. Royales. Ito ang aking buhay.